Ate, wala pa. Pinoday ko dito. Halisan ko dun sa juice dito sa Quiapo, Manila. And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam nyo ba na magdalayo ko. Meron tayo mga shows ng gamit at yung mga nakasabi 75 sa rumah 35 sa flow 100. Meron tayo mga shows ng gamit at 35.
Yung mga nakasabit 75 sa baba, 35 tatlo, 100 ka. Kaya naman ang ganang yun. Yan! Pinigin mo. Tuti ka pa, binibigyan ka na mo. Binibigyan ka na ayaw. Ayaw niya na. Paano wala ka? Binibigyan ko sa damit, di ba? Madali na lang, hindi na marami yan. Hello mga fans! Dito po ang masarap na kainan. Dayuhan niyo. Kahit maula, nandito na.
Kahit sa presyo lang po. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Pang-aparegalo. Ayan, hindi natin lang ang aparegalo ka, no? Kahit sa presyo, pang-aparegalo lang tayo. Ang pulo ah. Paano broccoli?
Mas magaan pa reforma. Pinatalang bariyan ko. Pinatalang bariyan sa napaan na hagi. Bibili. Iwanan mo yan, dito mo ilagay sa amin. Dito. Iwanan mo. Oo, dito, dito.
Wala na puti, wala na.
Ka. Yes. Kate. Oh! Ignore si Angel ako eh. Ako na.